Okay, welcome back to my channel. Ang ibablog ko po ngayon yung ginger, kung paano gamitin ba ito kung inuubo kayo. Papaliwanag ko po sa inyo kung paano gamitin yung ginger kapag inuubo. Lalong lalo na po sa yung malayo sa mga yung bilihan ng mga gamot, lalo na kung gabi. Meron naman po nito nakikita kayo sa gilid ng bahay ninyo, lalong lalo na po kung kayo na doon sa bukid, o kung may tanim naman po kayong luya. Ito po, kung inuubo kayo, ito po yung paraan po kung paano gamitin itong inuubo. Kukuha po kayo ng luya, yan, luya, sa English ginger. Gagawin po ninyo, hugasan niya, tapos babalatan. Pag nabalatan, kumuha lang kayong maliit. Kung inuubo kayo, ganito po. Pag nabalatan na ganito, ang gagawin po ninyo pag inuubo kayo, uugumin ninyo parang kinde. Gagawin ng kinde, yan. Parang ganyan. Ganito. Yung katas, lulumudin yung katas para yung ubo ninyo mawala. Yan po. Ganyan po mangyayari dyan. Pwede rin kung gusto nyo kayo nakakain din. Hindi na, kung naman nyo, ginagawa din naman panluto. Yan, ginagamit sa pagluto. Yan po yun sa pag inuubo po kayo, lalo po kung gabi na o kaya malayong malayo ka sa bilihan ng gamot ng pang-ubo. Pwede po ninyong gawin ito, itong tinuturo ko na to. Kasi dapat tayo ngayon, tipid tayo sa panahon ng pandemic. Dapat mag-isip tayo na nakakatipid na gamot. Meron naman dyan. Ito po, natural na gamot ito kaysa sa bibili. Kaya ang mahal ng gamot ngayon ng ubo, 15 to 20 yung mga gamot sa pang-ubo. Ito po mga binablog ko, ito po yung maganda sa mga malalayo sa bayan o kaya mga nasa bukid. Maganda po talaga ito, natural na. Ito po ay nasa inyong kusina. Pwede pong gamitin din sa gamot sa ubo. At yan po lang sa susunod na pagbablog ko. Kung nagustuhan po ninyo yung pagbablog ko, huwag po ninyong kalimutang mag-share and like and subscribe sa channel ko. At yan po sa sunod na pagbablog ko. Maraming salamat po sa inyo.